may papan, iti pananginig na. Iti sao kag adda, iti bilig na. Ada iti turay na, ang iulus, iti pagbalinan, iti biyak tayo. Ito nagsaw kada tayo, iti bay sa nadaan turay, kas kuma iti naganap, manubusur, iti mamagbaga. Mainit larada, doon niya, iti pagbalinan tayo. Pero sa mga pa'y nadda, dagiti saan ang matadanon, iti pagbalinan na, ket gapot awan apulos, iti nangidig klara, noan niya iti pagbalinan daw. Awan apulos, iti nangaganda, manipod, iti sao, iti Diyos. Awan iti nanibaga pada, noan niya iti una, iti Diyos, may papan karapada. Gamitin natin ang gunda ko. Iti klara, noan niya iti una, iti Diyos, may papan karapada. Ijilin ko iti 2 Peter chapter 1 verse 3 kung na dito. So idiklara kada kayo. Noan niya iti bagbaga iti Diyos. May papan kada kayo. Kaya patuloy niyo na gito yung asawa ka Diyos. Isu na gito'y iti rumamot kada kayo. Isu na gito'y iti magpatigkar iti pamati ko. Kaya pabalinan niyo iti kanayon na agbali. Amen. Una na dito ay 2 Peter chapter 1 verse 3. So itinilip lagrap kada kayo kat isa ko iti Diyos. Ako na according as His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness to the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. His divine power hath given unto us all things that pertain unto life. So nagpasnan, nag-intend ka na tayo, nag-iso amin na kasapunan tayo ang may paay itibiyag. So dahil ta, itidiklara ka na kayo ka. Ako na yung alinin natin. Amen. Praise God. Saan na nga po na nagdumala ang kasapunan, iti sabag iti ako. Nuligat ko na nagpasnan na insabag iti amin na kasapunan. So ano iti kasapunan? Kasapunan di ba na kayo sa naman? Idiklara na nagpasan na intend iti Diyos nila. Kasapulan mo iti, mapakawan na di bason. Idiklara, manipon iti sawo iti Diyos. Nagpasan na ipaay ni ako, iti para mapakawan iti bason, ikin ka. Naglawag ka sa God, giving us all things that pertain unto life. So, kasapulan mo iti panangaagas, idiklara, na nagpasan na ipaay iti Diyos kin ka. No, kasapulan mo iti waya-waya, nagpasan na ipaay iti Diyos kin ka. So, ano iti kasapulan, iti bendisyon, nagpasan na ipaay iti Diyos kin ka. So, nakasapulang iti, ano yung iti kasapulang na iti, nakasapulang mo may pahay iti diyak, iti klarap na nalpasan na iti pahay iti Diyos ika. Kasapulang iti pagbo, kasapulang iti waya-waya, kasapulang iti bati, kasapulang iti nabigsa, kasapulang iti napilit, kasapulang iti salunan, ibaga iti klarap ika, ang nalpasan na iti pahay iti Diyos ika. So, hindi magbagat kada kayo, ibagbagat kada kayo, iti timag-tibya, nga mantaggan ang kanayon kada kayo, iti balubini. Kaya papulo ninyo rin ako na yung Amen. Verse 4 pala na, through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. So, babaan iti panangamu tayo, kinpa na nangyayab ka na tayo, takmo niya, takmo nagbiag tayo, tikinasimbat, kin kinadayo. So, mabalinaw kita, biag, tikinasimbat, kin kinadayo, noak mo, noan niya rin ko natin Diyos kita. So, mas kasapulan na may deklara, nagandanayon kin ka, noan niya rin ko natin Diyos, kung natigip ka, Revelation chapter 1 verse 3, ang nagasap tayo iti ang basa, kinagiti ang ganda, kinagiti ang sa kung nakasulat iti ang libro, iti magbasahan iti ka. So, kasal mo nagbalita ka nagasap, no dandaw, hindi pa nakaitiklara, iti sa uti Diyos, kanito sa limang kultang na ito eh. Iso nagiti may paranganan, iti mo mabiyaro. Tapos mabalinan tayo, nagbiag na makain-ayo, natakunan, kinanakman, iti mabaw ni Ako Diyos. Kaya kung nalagay, whereby are given unto us exceeding great and precious promises. So naitunan ka na tayo, dahil hindi na mamatag, kinanapkan ulay ng kalkari. Tapos niya, tapos may pasat tayo, that by this you might be a partakers of His divine nature. May pasat ka, itinadyosan ng panakabalin. So at dating ka, itinadyosan ng panakabalin. Gapot ay ng kulon mo, iti mapunang, nga nagpatag
tinadyosan na manamalit. So, agad ka tinadyosan na manamalit. Pabalit mo, nga aramidan, gagawin isang ngayon ng bagay, na saan mo ang kaya aramidan, itibugod mo. So, dahil ito yung mga king kaya, inananay na bang alinigan mo, na mabalinamit ang tuloy ng serbi. Itinikudan niya itrahedya, itibiyag, dahil itanas at itibiyag, dahil isang may pagbagas, pasamat na tayo. Babalan, ipananay, ititlaray, sa uti, Diyos nga, at lunan tayo, ang anamuhan tayo, ang mapasyal, tinapadayaman tayo, yung happy Diyos, isulat natin, may parparanganan, itibiyag tayo, na mangtag ka na tayo, itinananay na bangal, mangtag ka na tayo, itinananay na ako. Tapos unang, ako ang timabalin, na mga isina kanya, kinayat iti Diyos, ang mga ako na timakarapsol kanya, kinagimba, ang ganito iti Diyos. So, hindi klaro ka na tayo, dahil iti kariyo iti Diyos. Kahit may nakikinig ibaga na napintas, kahit pag-umbod nyo, nag-agbalin kayo, as tinapagsuhan iti Diyos na tayo, na pag-balinan niya. Malbayang bilin ang plastic, sinigret, so na-itadal ka na kayo. Itadal. So, idiktiklarang ka na kayo, dahil itinag-iingpan na kayo iti Diyos. Dahil itimag itigyan, kaya baligi, na may pagkarangarang itintiro, na biyahin. Basta tayo paksak na muna niya, Philippians chapter 4, verse 19. My God shall supply all your needs according to His riches and glory. By Christ Jesus. So, iti Diyos, kahit napasnan, may sa pagkili amin at sa ulan. So, iti Diyos iti pakaya. God shall supply all your needs according to His riches and glory. Where's the supply? There, in riches, in His riches and glory. So, agad iti amin na kasapunan tayo. Iti kinaimbag iti Diyos. Iti tayo iti Diyos. Panayan ka pa na ma-appreciate tayo iti ang Diyos. Ita ka agad nga may sabat iti amin na kasapunan tayo. So, naam mo, dahil ito, lunang dahil ito yung may tiklara, iti biyang mo, ita ka mabalitan, nga kanayon, ita tuloy na natigger iti pamati. Amo yung paksa, namati tayo amin. Ngayon kasapunan, nga mamatigger iti pamati tayo. Iti panagkalinan tayo, nuan niya, iti kuna, iti Diyos, may pamangka na tayo. Mabalay nga nang naggamit na palabas, iti pa na kayo deklaray sa iti Diyos. Ngayon kasapunan nga mga garumanan, kapot at ipanang mabaru, iti panunod, kahit saan lang mga minsan nagtaras, hindi ka iti unos, iti panagbiyak. So kasapunan tayo kakapsa, nga mapagpabaruhan ka na yun, manipod ka na iti sa iti Diyos. So kapon na, hati mo may magran, iti panag-fellowship tayo, panag-basa, panag iti sa iti Diyos, at tumanggan tayo, iti panag-deklaray sa iti Diyos. Ngayon iti Diyos, ano plus, nga nagkurang na tayo, amen? Amen. Yan po ita Isaiah, chapter 61, verse 1. Kuna na rito. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord hath anointed me to preach good tidings unto the meek. He hath sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. So, unang prophet Isaiah, it is spirito ni Apo Diyos adalan niya, naginutungan ng panganimaragaw, magideklara, itinaibag, kadapat ka na itinatataw. Inuunak na ang good, ang magtatag, itipuso ka na sulat, kaya mangwaya-waya, na itinapuraapan, kaya manakalukat, dagiti nakasal. So, ni prophet Isaiah, kaya indeklara na ni, kada itinatataw, itinaibag ka na, ang indeklara na, itinatataw, itibindisyon, indeklara na, ang mapunang hindi ka na iti pabor, iti waya-waya, kaya iti baligi, kat dagiti ng kaya na awagda, kaya dagiti ng apresya, kaya iti mapunang ng salimanda, rin mahut ka na pada, kat isu iti na ipatupal, iti diyaka. Susiputan nyo nito, iti deklara ni prophet Isaiah, kada iti tataw, iti na imbag na damag, dagiti ng aklon, dagiti ng apresya, iti sawi ti Diyos. Sinaliman matanda, rimamot ka na para, kat may parangarang itintiro nga ganda. So, manuman na kayo, itinangaklon, iti sa uti Diyos. Amen. Nga may parangarang iti sa uti Diyos, itintiro nga ganda. Sika, iti pamilyaw, amin nga kamitin, iti imam, kat nabaligi, kaputa nagpanuray ka ni Apo Diyos, ingkamit mo nga ni Apo, iti pagtalkan, inpanubos mo nga ni Apo, iti manipurong iti biyak, kapatay na kulungot isa ko na, sigurado na amin na pagpurong iti biyak mo, kat baka ayaw kinadaan, iti baligi, iti matang iti Diyos. Yes. Gasot-gasot at awan iti napalawas. Ni Apo Isus kat adda iti templo, iti Nazaret. Kat imbaga na iti sumatan, nga una ni prophet Isaiah. Dahil mas masalit kayo sa tao. Una na, iti dito iti Luke chapter 4, verse 18. The Spirit of the Lord is upon me, because He hath anointed me to preach the gospel to the poor.
He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recoverings of the sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. So, in pagkamanan ni Apo Jesus dito'y, hindi klarana dito'y itibindisyon, hindi klarana dito'y ipanakaagas, hindi klarana ti pabor, iti waya-waya, ken baligi. So ni Apo Jesus ken amuna na importante na ibagamanan sa amuna iti kinabilang iti panakadeklara iti sa una. So amuna nga importante na ibagamanan tapno manggang iti panakadeklara iti mapuna na bendisyon amay matungpal iti gamo. Amuna nga kasapulang nga mangganman iti panakadeklara iti panakaagas na may matungpal iti gamo. Amuna ni Apo Diyos na kasapulang manan nga manggan iti panakadeklara iti pabor, panakadeklara iti waya-waya, panakadeklara iti panligi na may matungpal iti gamo. Ibagang tigakap sa tindayan, mabalim na nangagam pinapalakas, ngayon kasapulang na manggan manan tapno mapabaro nga kanayon iti karamam. Mabalim na nangagam dagiti bendisyon, ngayon kasapulang na manggan manan tapno kanayon mapabaro iti panunod mo. Gamin, iti masapon mapabaro iti panunod tayo kaputi sulit iti target iti kapuso. Kanayon mapabaro iti panunod tayo, kanag iti sahot iti Diyos, mabalan iti panangakatlon tayo, kanag iti may diktiklara nga sahong niya ako Diyos kasapulang tayo na manggan iti panakadeklara iti sahot iti Diyos tapno apunan tayo, maadaan tayo iti nananay na natigkar ka mamalik. Sumagaling ko na palay ka. Napupo mo, iti amin mo, saan nga naiputupal na itarapahan mo. Ganda mo, tatanayan mo, na dengdenggan. Iti panakaideklara, iti pagpuli iti Diyos. Uray no anya, di sitwasyon, iti biyag, uray niya tinapaspasamat, iti biyag mo, gapo tatanayan mo, na dengdenggan. Iti panakaideklara, iti bendisyon, panakaideklara, iti panakaagas, panakaideklara, iti pabor, iti waya-waya, kaya iti baligi, gapo tatanayan mo, dengdenggan ito'y, mamati kalanta na napintas iti masakbayan iti biyag mo. Mamati kalanta na masarap iti nasiyaat na tao. Mamati kalanta na awan iti makarabsot kin ka. Iti nagimbag ka ima iti Diyos. Amen? Amen. Praise God. Ito mo iti managbuwan-buwan. Asaan ka kumakasan. Marap na ito kumapasama. Agpagbanong ka lang kita. Sa isayangan na iti oras mo. Nakagawa iti amin. Saan mo na masarangan iti nasayahan na ako. Saan mo na magulpod, itinapintas kami ako. Yung simpo ka na nila, simpo ka na tan. Awan na tinamnaman mo, awasin sa uso. Nakita mo na yung kasasayaan na agaw, nagpapatanggan, iti mapunang mabiyag mo. Daita, iti inot na mangitang manhin ka. Isot ka po na, nakasapulang, ang mga ganmanan, iti panakadeklara, iti bendisyon. Kasapulang ng mga ganmanan, iti panakadeklara, iti panakahagas. Kasapulang ng mga ganmanan, iti panakadeklara, iti pabor, panakadeklara, iti waya-waya, kaya panakadeklara, iti maligi, na may paranarang itibiyag mo. So, isulit at karamilit na taalaay. As kinipramit ay sayaw, indeklarana, iti pabor, iti Diyos. Kastaman kinaang Jesus, ang muna nga importante, na ibagan ng muli. So, tata, indeklara, no anyati ko natin Diyos, may pamangkin ka. No aglunang, dagito'y nasaw iti Diyos kamunod iti Espiritu, rumamot kin ka, na Isu, iti may paranarang, iti hindi mo mabiyag. Rumamot kin ka, na Isu, iti mangisagpat kin ka, iti barungat kuhan, iti masagbayang. Mangtag kin ka, iti nananay nga rago, nananay nga sarap, nananay nga baligi, nananay nga dalag. Dagito'y nasaw iti Diyos, na ideklara kin ka nata. Patamudan na iti nananay nga baligi. Mangtag iti nasayaat na rin na, ken mauna mamanglaing kanagiti arapahan mo. So nagito'y nga pabor iti Diyos, ideklara tama na kayo. Ken adabilag na, nga magpatawag iti bendisyon. Adabilag na, nga magpatawag iti waya-waya, magpatawag iti pabor, magpatawag iti baligi, magpatawag iti anaimbag, iti biyag mo, kapot at Diyos, ken nagimbag iti amin. Amen? Amen. Hindi pinili niya ako Isus dahil dinisipulo na. Isulat mangalap, aksing-singil, English, kay Carpenter. Nababala ang ipanangkita, nagitipat tao, pada-pada. Ngayon, pinita niya ako Isus, isulat, kaya punana, agbalin kayo nga sinaw, kinasin, ito'y lugo. Indeklara na anak wada, iti bendisyon. Indeklara na anak wada, iti pabor.
agadaran tayo, school master tayo, nga isok iti, mangisuro ka na tayo, no asalong iyan, arbigan tayo, nga magna, kas makaya-ayaw, kiniya ako Diyos. So, ibindisyon, na idiklarang tatakin ka, kat nabilbil ng tiyanyaman ng persa, mga alas na mga pagkin ka. Itibindisyon, na idiklarang tatakin ka, kat isang sangayan, kaya daan pa nakabalin, na mangyaman ka, saan mo nga kaya mapanahan, itibukol mo. So, idiklarang, din ganyo, pabaan ni tinagan ni Ako Isus, idiklarang kasitakin iti pamilyam, at ibindisyon iti Diyos, kat sumusunod din ka. Amen? Idiklarang pabaan din ang kasal na naramitan ni Ako Isus, iti pamilya at ipanakaagas na ipaayon kinkain. Idiklarang pabaan din ang pasal na naramitan ni Ako Isus, kasi kakin iti pamilya at ipabur iti Diyos kat nailigburot kinka. Iti wayawayakin baligi kat may parangalang iti intiwag diyan mo kat magdaan ka. Iti kasapulaw iti amin urayin kun sumarunupay aldaw iti gano'n. Amen. Praise God. Ito mga mga. Dito yung mga mapanagdikan, iti pagpagdungan ko. Ito na pagdungan, iti panagahing karap, iti sapo, iti Diyos. So, ang kalilan ito iti pamahal. Iti Diyos paramatan na, iti kamatpala tayo mga taong manarasi, nakapit. Nga di panandikita lang, nagiti tao, matasi-asi. Uno, alamaki. Nga may bagatin ka, ito na alamatan iti Diyos pentoy. Nga asila-sila na tao, panandikita ti tao, manakunan na panandikita ti tao. Ito na kunan ka ng presyaran iti sa ti Diyos. Ibagatin ka, maataran kahit iti sangayan na tinabigsa, na itong mga bangar, kat mabalinan na aramudan, nagiti amin na pagayatan iti Diyos iti gamo, kat kunang awan ti mabalinan na may sila na yakit ayat iti Diyos. Uray umay tilikat, uray may tikikiram, uray may tinangamang mo, uray may paspasama, uray may sakit, mamati ang kaputaan mo, nga iti plano ti Diyos kanya kantang ibang, kat awan ti makarapsot kanya iti ima iti Diyos. Amen? Amen. Praise God. Amen. Amen. Nagmayak ka sa excited na kamunay nga bayat di mabugat dagiti na sa niya ko Diyos mag-bless na kapta din na maltaran uno na dagiti puso kaya uno na maltaran dagiti na sa Diyos iso na mga agas kanya kapta isa ko Diyos kat agas iti mapuna nga puso tayo iso ti magpapigsa iti immune system tayo tapos sa atin yung nararamdaman iti sakit kapta isa ko Diyos kat agas iti yung mga tayo na nakatulog iti sa Diyos. Anda malagas iti sa talagang agas iti manunod mo tapos ang kamadihan anyaman iti desisyon kaya mayat mo iti madaan na iti kasi saan ka kamadihan madaan kaya tinakanan na manunod kalman mo rin na iso mabalinan lang tayo tinakay na baligid kabutasan mo nga kayo nga bago iti danas kundi kita bago lang iti danas iti pa so kapag iti iti ako makinatanan iti pamutulungan mo rin na so mabalinan iti kanayon nga pasensya ako mo ba kaya mabalinan iti kanayon nga baligid niya mo iti may ibiyag na yun. Amen? Glory to the name of Jesus. Ito ang testament. Una yung Biblia, nga dahil di babae, nga niro, kinagpipirot itigawa, ay tagulan ng supay. Iso na ito ubing pa yung kabalo. Napukaw na niya asawa na, nagpipiti na dingit na, kasi lang awan na niya tinamnamatigyan na, kasi lang awan na isang titigyan na. Kaya po na nandiyan po iti Ruth chapter 2, bayad nga pipirot ni Ruth, kaya itinanong nagadaway jaway, kukuha, itinakalaw-law ang talon, kag napansin na ni Ruth, kaya naitag ba rin na rin bagkin pa na, so hinili na rin kita, saan mo may pilot na nagay naman pa, natimbog-timbog na ito, nakatusaan nga maparingatan ni Ruth, pero pilot ka rin tinatanda na nga dapat, itinay na talon. So ni Ruth, pagkili makita na ko, nagkatalo tinamati, so nagpaspas ng mga tala ni Ruth, kadagiti mo ko na, nanatungkan na dalawa. So, ni Ruth, dito ikausap, kaya sana, na nakita, itakin po pa ititalon. Ngam itakin po pa ititalon, kat nakita na iso na. Kat itiakan darikmat, na adaan iti tanay-garay, na tumulong kenwana. So, mabaling nga adaan iti tao, na sampay nga nakita, nga nakita naman. Di Diyos tinigay lang ita tao, nagbaling nga na ibating ka, kaya tumulong ka, na makalupat, malipod, iti problema. Itakin po pa, iti nakalawlaw mga talon, kat saan na tinulungan ni Ruth, hindi ka tayo pwedeng po na nagbalag sa nagasawa na. So mabalin na napakain ka. At ang ka tinadagsan na problema. Ngayon idiklara, malingkod iti sa ako iti Diyos. Idiklara, mag-aal itinagan niya ako Jesus. Kaskin ni Ruth, ang nagiti banbanag, kag agbalin na bendisyon. Idiklara, kaskin ni Ruth, ang nagiti banbanag. Ang
tinirot. Ada hindi man banal. Kaya nagbalin, gawaya-waya ikaw. Ang balin, nga pabor. Kaya ka. Di ba karong ni Ruth, kaya nagpipilon ng tan, itidawang ijaway, itiuros hindi panagyan na tapno masulbay. Saan na kayo magpagaro? Nagbalin, na wala kayo man, itinamanaw-lawa, nagkalo. So, di Diyos, napas na ngayon sa gana, itinaimbag na palakin ka. Napas na ngayon sa gana, itinaimbag na tumurong ka. Takno mabukod mo, nagitarapak. Napas na ngayon sa gana, itibindisyon, na magpagkin ka, itinabig sa kinkabalan, na agbalin, kasi nagpaswag ni Diyos ka, na magbalinan. So, di Diyos, ibagagkin ka, idinarakin ka, na napas na ngayon sa gana, itipabo, napas na ngayon sa gana, tumayo-mayo, napas na ngayon sa gana, iamin na kasapulang mo may pahitigyaw, takno mabalinang, itikan ka ngayon, na agbalik, itinagbalin ka, makayo-ayo, itihabang ni Apo Diyos. Amen? Amen. So, isang timon na grasrason, nga saan mo nga may matungkal, nagigarapaap mo, kapunuan niya, itiawankin ka, kinuan niya, di saan mo nga nalpas. Isang timon ni grasrason, na saan mo nga may patungkal, nagigikayat mo, kapo, no napurapay ka, no saan ka nga nalain, kapo ta saan mo nga may patungkal, nagigarapaap mo, ibukod mo nga kinalain. Saan mo nga may patungkal, nagigikayat mo, ibukod mo nga panaka mo, kinasiri. Saan mo nga may patungkal, nagigarapaap mo, itibukod mo nga kabalan, kinubalinang naramitan, no di ka may patungkal mo, nagigarapaap mo, kapo ti Espiritu, ti Sibibiyag ng Diyos, na mag-ipuyo, ti tagong mo, ti alas ti Diyag, kat nagbalong ka, marar mga Sibibiyag. So may patungkal mo, nagigarapaap mo, kapo ti Espiritu, ti Sibibiyag ng Diyos, na mga alas king ka, manglangtad king ka ikaw, tak na mabalinang itikan ka na yun, na agbaligi. Praise God. Imahuli ni Diyos. Kaya may ligmot ka, itidagdaglan ni Bawagas. At di man nakaagas, promotion, kinasayang ng tao, hindi masungan. So, upload ang itinindisyon ko ng Apo Diyos, mamati at nuan niya, itindiklarang, at iplano mo kanyang at nag-imbag. Ngayon ang nak, itisaan ko makaya makawanan, itibugod ko. So, kapsatin kanya, no, ang mo, na ni Apo Diyos, kaya dalpas na, ngayon diklara, itibindisyon, no, ang mo. So, hindi na, jatik so ito tayo, na mabubod mo, hamin na kasi po lang may pahit, babalo di pa na nga mo, kaya naman, tapos mabali namin ka, biyak di kinadayo, di kinasimpat, babalo di pa na nga mo, kaya ako, Diyos, sulaan mo. Na hindi ka, masapuli di pa na nga mo, hamin na kayo mo, gumunan na kaya ako, at gumunan, mabali di pa na nga mo, kaya kaputan na mo, inakunan mo, inaprasya mo, kaya isulit natin may parahan, kami tigyan mo, pero kayo na nga mo. Amen. Praise God, isulit natin may parahan, itibiyag diyo. So, kaputan, inakunan mo. So, ang mo, nuan niya, iti kunay, iti Diyos, may papankin ka. Di tamatan, nag-isuti may pamahalang, iti ka, magunan mo. Kasalubang nga maamon mo sa kalagunan. Kasalubang nga maamon mo sa masahin, di sa mga Diyos. Isuwa ka sa pulan ka sa na ang buwan tayo, babalan, di pa natin. Faith cometh by hearing, the word of God. Paadaan ka, itinananayo pa na ka mo, di tayo mapakit ka, di pa na parmati. Kaya di tayo mapatawag kin ka, itinanama. Naisip mo pala kang parayin ka rin mo. So na mo, na iti Diyos, hindi klaranan, hindi kondisyon, hindi klaranan, hindi panapaagas, hindi klaranan, hindi pabor, hindi klaranan, hindi wayawaya. No, hindi klaranan ni Diyos na ito ay apila doon ka. So, apila doon ka, diyan ang arami doon, diyan ang mga awatan. Diyan ang mga babagan, hindi pa po nang panangapunan mo, panangapresya mo, babagan, hindi mamani. Hindi takatap sa kinibuhan, hindi mamani. Diyan po na. Doon niya mo na, ni Apo Diyos kita. So na mo, na nagpas na hindi deklara, di bandili. Di tamatan, na mga daan ka, hindi inanama. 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 Dahil ito'y kalabsan, iti panakayo ka, iti kararwa tayo. Inanama. Saan ka nga natibkar? Dahil ito'y kararwa tayo. Dahil ito'y panunod tayo. Kahit saan nagbalin nga natibkar? No awan, iti inanama. No saan nga nakaangka? Dahil ito'y timangkang. Magyang pakayang kana iti Diyos. Dahil nga inanama. Tapos dahil kararwa, kat naananay na mapapabilag. Kat kasanugurod na maadaan ka. Kasanugurod na sigurado ka na adaan kay inanama. Kasanugurod na tinarawan, kat nakaang ka. Iti ako, babagan iti pagpapanakaam mo. No anya iting deklara iti Diyos, may papanggin ka. So tatanda na mo, kaya deklara iti Diyos, ti bindisyon iti panakaagas, iti pagpuri, iti wayamaya, iti baligi, na adaan ka tatan iti nanama. So
So di na maisulitan, iti nang panakaangkla, iti mamuna nga karapa kayo. Kung na Hebrews chapter 6 verse 19, who is the anchor of our soul? So iti nanama, kat iso iti panakaangkla, iti kararwa tayo. So na nakaangkla, dahil iti nakararwam, natibkan na anay, kasi mabagas, kabatan, iti nanama, sumasapol na maamuhan tayo, noan niya iti guna, iti Diyos sumasapol, na nakaangkla, dahil iti nakararwa tayo. Kas kumang iti barko, iyang kada, o iyang korda, tatlo saan ay adayo iti angin, kindan mo yun. Ito sumangpad iti kapitan iti barko, iti destinasyon na, iyang korna, o iyang kanala iti barko. Wala man umay iti daluyon, wala umay man iti angin, umay man iti bagyo. Iti kapitan iti barko, nakarelax, gabutaan muna, na nakaangkla, iti barko. So kas kemot kakapsa, umay man iti panas, iti gag kayo, mabalingin na rami po dito ibagdagas mo din na rami na king ka. Mabalingin na saan na may pagpagin yung makaspasama king ka. Mabalingin na kapay nga kasirsirbya ko tayo Diyos. Yung gaputa na kaangklaba, iti nanama iti ako, iti pamating, iti karawang, kanayon, mapapatigan. Iti karawang tayo, iti suli, panunod tayo. Dahil iti panunod tayo, kat mapapatigan. Kat iti panunod mo, mapapatigan, adaan ka, iti malagtalag iti Diyos. Kat kapag adaan ka, iti malagtalag iti Diyos. Iti panunod mo, kat agtalinalag iti ako. Kat kapag iti panunod mo, kat agtalinalag iti ako, iti ako, iti Diyos, iti tao na, agapong manipot iti Diyos, ay ayawanan na ka. Ay ayawanan na, iti pusugin panunod mo. Iti tao na iti Diyos, karakaman na, iti amin na manakawa, idaldalan na ka. Isusuro na, iti amin nga ramidam, kapot isulat ang Espiritu iti Diyos, na mamamtod king iti nasirin, kadag iti iwanan mo desisyon, kat saan ka mamadikado, kapot ang kaya maabraman, iti datos, iti naiba, kapot ang dating ka, iti nanama, iti Diyos, manipot kadag iti sa uni ako, iti sinagtulog ka kadag iti sa uni Diyos, so naadaan ka, iti mapunang na hinanama. Lamit na kapso. Iti normal na daluyon iti baybay. Iti normal na amo. No iti kapitan iti barko kat saan na yang ka, iti barko. Iti normal na daluyon iti baybay, kat inot na iyanod na dahil ka barko. Ibagagkin ka, ngano saan mo ngayon yang ka, iti panunod mo, iti abo ang adaan, iti nanama. Dagiti normal lang na problema iti biyag. Dagiti nagbabasit na na problema iti biyag. Iso na tatiin ino na mangyadayogin ka. Kagita mo tayo na awanan king ka, iti gaganay kaya. So masabi na, manakangkla, iti nanama tayo, iti ako. Asano mo magas, dahil inidiklarat, padagaw ito ka sa iti Diyos. Ngayon din kalarak, dagiti disipulo, dagiti apostol, indiklarat ako, indiklarat iti Diyos ka na tayo. Hindi ka natin Diyos king ka, saan ka nga panawan, saan ka kabaybayan. Na-upload na nila. Kung na dyan ka, nagmaya, na-bless na po na. Hallelujah. No adino tayo mo, iti Diyos sa dating ka. Idaldaw kin rami, itirigat kin namay, iti sakit, iti sa manat. At daakla ka, kin ka. Oh, praise ka. So kung malagdan niya, sabi ka mo ng ako Diyos, upload na ita. Upload na ita. Praise siya, ako Diyos, iti sa naagda ka kanya. Kaya ako Diyos ang pumalagdan, nagiti luwag magalubos ako. Agyaman ang niti ka mag-aara ako. Niti ka pa nakaagas, hintin mo kanya. So agyaman ako Diyos, nabigsak manan na gumagdarapata. Glory in the name of Jesus. Amen? Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. So ang kamatihan, saan ka naman yan? Kung na Hebrews chapter 11 verse 1, faith is the substance of things hoped for. Faith is the substance of things hoped for. So naawanan ka, saan ka mamadaan, hindi pamati, naawanan ka muna, hindi na naman. Sumasakot, naadaan ka, hindi mamuna, na hindi na naman. Tapos hindi pamati, kagpatid ka, nga natin ka. Kaya kung na Biblia, saan na nga inaramat, iti ang core nga sa u, kuno ang plana sa u, no awan iti posibilidad, iti panakayan. Dahil kami gapuno apay nga ito, imamurang mga pamilya, gapu, tasaan da nga imbiyang, iti ako, iti biyag da. Isunay tayo ko na iti ako, nga iti duwa nga nilubid, kat narigat na mabuksak. Iti may sa nga nilubid ko na galaka mabuksak. Iti duwa nga nilubid, kat narigat na mabuksak. So nagkatumusan iti agasawa,
naligat nga mapuksa. Ngayon muna na, iti talong nga linubig, saan nga pulos nga mapuksa. Kapot at iba'y katalong, katuin, biyang mo iti ako, iti aming karami na iti biyang ko, saan ka nga pulos nga manihalo. Amen? Amen. Praise God. So aklunam, sakpay nga matalaw niya amin aklunam, katuin aklunam manan, masapul nga aklunam, iti tunggal pa na kayo, deklara iti sa Diyos, masapul nga aklunam, ibagag king kayo, sulit iti mga patibkar, iti panulong, isulit iti mga patibkar, iti pamating, tapos mabalinaw, iti agtaligalan, namin, nuhan mo ang aklunam na giti sa Diyos, hindi sumarunong, makakantay mo ang handing makikita rito yan. Gawin, awan di kaganay kayang, nga serbi ka ako Diyos. Kanaganap ka, nga niya kikilyan. Saan mo mapilyan, di sistema na tinulong, nung pinapilyan, di sistema ni Diyos. Kapag kasi sistema ni Diyos, kahit saan ang pulos na makuha. Ang talinoy, di daganayan. Kahit kapag ang talinoy na ganayan, at dapat mo ganayan. Kaya ako Diyos. Amen? Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, name of Jesus. Oh, malilayo ka, Diyos. Yes. Nilundong mga baka, hindi marikit na itinipag nga ako, Diyos ka na tayo. Amen? Amen. Praise God. Hallelujah. Ang burburaya mo rin ko. At doon naging aramatan niya ako, Diyos. Story ay ibibigyan. Lumasan mo na nanay ng makawatang Diyo. Lagi sa mga Diyos. Lumasan mo na nanay ng tumibigyan tayo hindi pamahal. Lumasan mo na aklunan tayo. Dali amin. Dali na ako, Diyos. Ibigyan tayo. Mali mo ibigyan. At dahil di mabali, along pa sinitiyo ang biyan na. Saan na may kakas na itubig? Isunan kinitiasawa na kadadali, tinalawa na sa likwa, napintas na balay, kaya na agad na pusanan na tinawalwan. Tibiyag na kagramaya, malaksid dang itimay sa mabanag, asaan dang maadaan, iti anak. Isunan at gayang ni Prophet Elisha. Itimay sa maadaw, nagdagos ni Prophet Elisha, idya balay lang, kaya iti apag darikmat, na adaan iti tarikagay, na agbalin na rin pagkadapara. Kaya na adaan iti na isang samayan, lumapasama kadapara. So ti Diyos ang muna, nung kasano ay kami iti tarikagay, iti puso ti tao, agbalin na rin pagkita. Agtalinod ka lang ti pamati. Agtalinod ka lang na nakakangka, iti matang, iti nag-ibag ka ima, iti Diyos. Kabagan iti panangakun, kung karigit isa o ti Diyos. So agtalinod ka lang, tinapintas ka ugali, agtalinod ka lang, mga ramidon yun, ibag iti Diyos na ramidon, agtalinod ka lang, mga pagpadayaw, kini ako Diyos ka, itamot ka, kaya sabot na tinasayaan na tao, mga tumulong, kaya ka. Glory. Hallelujah. Just 2 Kings chapter 4, verse 16. Una ni Prophet Elisha, itong sumarulong at awin, maadaan kami iti anak alalaki. Iti babae ko na panasin. Saan ako manangawan, iti kastagat ni, bakbakatan naman, iti asapot at lang nakayanan, imposible ang akala kami may. Namamong, iti ununag na parang nagsakan. Inakulong na iti bendisyon, kapit iti sumarulong at awin, kas inbaga iti tao iti Diyos, na adaan iti baby iti sapot. So iti Diyos, nalpas na ngayon sa gala iti naimbag, na tumulong ka, nga makasagpa iti baruan at iti masampayan. Nalpas na ngayon sa gala iti bendisyon, nga mangtagkin ka iti kinapigsa, mangtagkin ka iti kabalan, tapong mabalinang, karaminan, naging amin na pagkaitan iti Diyos. Agbalin ka, as tinangparsuan iti Diyos ka, nga pagbalin. So iti Diyos, nalpas na ngayon sa gala, iti amin nga kasakulang, iti masakbayan, iti diyan. So mabalin na naliday ka, itinabayag ka manabay. Nga miniklara, manipod iti sao iti Diyos. Ang masaka ang tinasayaan ng tao, saan mo eksita. Mabalin ang sagsagawa nga alabayag, iti sakit. Nga miniklara, babahin din ang paso na naraminan niya ako, Isus, anagasat ka. Kaya madaan ka, itinananay na ragsa, nananay na baka, madaan ka itinasayat na rin na, asaan mo pa yung naripit na itinapalaras. Yes. Mabalin na napakay ka, kinaragdag sinan ka. Kaya tamayagan na pa naman, nadaki ka nito na dadagsan. Ideklara, babaen dyan ang pasag na naramitan niya. Ideklara, manipod iti sa uwi ni Diyos. Anawaya-wayaan ka. Namadaan ka, itinananay nga rago, itintiyo nga biyag mo. Kat iti Diyos, pagbalinan na, dagiti na dingit mo, nga rago, kat maklunan na ita, unang mantiin. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Woo! Hallelujah. Glory to God. At dahil dakil na maligit ang tayo. Saan tayo mga gawin ng rasta ini dati? Amen? Saan tayo
Kapag among nga adda iti napintas nga agbanangan iti masakbayan iti gapno. Among nga ideklaraki ka iti bendisyon. Sino ti nangideklara? Iti Diyos mismo. Inaramat na lang pinarasing nga tao nga titinot iti biyag iti baligi kat nagapo iti Diyos kat inakulang mo nita. Isaw ti Diyos imunag ken ka. Kat among iti isaw ti Diyos ibagad ka. Inakulang mo na iti isaw ti Diyos nabautisaran kan iti Espiritu Santo. Wala na di John chapter 3. Except a man with born of water and of the Spirit, he cannot see the kingdom of God. Lalpas ka nga nabautisaran, hindi na bautisa to immerse, to deep, so nalapunos ka. Nabautisaran ka, hindi na. Kabutan ka at lunan. Dagito yung asaw ni Diyos ko na John chapter 6 verse 63. The words that I speak unto you, Jesus, they are a spirit and they are life. So kabutan na lunan mo. It is of Diyos. The Espiritu ni Diyos may lapunos yan ka. Magluha. It is Espiritu ni Diyos. Kaputapak lunan. It is ako. It is Diyos. Iniklara na bautisaran ka. It is Espiritu Santo. Amen? Amen. Praise God. Glory to the Lord Jesus. Saan ka nagpapapap sa kanya? Baka dati mong ipagaling ka. Hindi lang na bautisaran ni Espiritu Santo at nagitang Espiritu Namis. Kaya mong it is Espiritu Santo. It is Ulisaw ni Diyos. Kaya nagsaw ka, it is Ulisaw ni Diyos. Kanayin naman. Kanayin naman. They are speak with new tongues. They are speak with new tongues. Ang saudang kanayin, ibaro ka magsasaw. Ano yung ibaro ka magsasaw? It is Diyos. Ang saudang kanayin, ibaro ka magsasaw? It is Espiritu. It is Diyos. Amen. So saan ka nagbabra? Kasabuhin ka lang may sarangan ng katsana kung tinabautisaran ni Espiritu Santo. At kung naman tinibigay except a man be born of his water and of the Spirit, higit at sinaging mo ka. Sa kartan, na ideklara kita sa Diyos ang kanyang barba na bautisaran ka. It is Espiritu Santo. Amen? Amen. Glory to God. Ikaw bautisaran ni Espiritu Santo at ni Diyos. Una ni John the Baptist, ang bautisaran ka, iti na. Ngayon di sumarunong ang may kanya, isuga bautisaran. It is Espiritu. So hindi biyagin yung mga kasaba, bautisaran na ka. Hindi na doon, kapag tinagan niya ang Jesus. Ngayon, saan na biyag na iti nga mga kasaba nga bautisaran ka, Espiritu. Biyag na iti nga mga kasaba na mangibaga, iti sa uti Diyos, kaya nga, hindi na bautisaran ka, iti Espiritu ni Diyos. Glory to the Lord Jesus. Sinakto niyo kanina iti nga bendisyon? Amen. Ano lang kanina tinangatlo na iti nga bendisyon? Amen. Ipakita man kanya ako Diyos na sa mga rambakan iti bendisyon nila kung mga na. Maragad sa kanya ako Diyos. Di ba nag-response? Asa po lang nag-response kayo ba? Maragad sa kanya. Ang may mga kasa, ijadaan na tulad. Nakawatan lang na adap iti bilod ti panakay deklara iti bendisyon. Ito iti ama at lakayan, payaban na nagiti anak na kat ibaga na iti tingot ti biyak ken pandigi kadapala. Dahito yung nabindisyon kat kas talapunay iti patag na. Dahil na tigapuno apay alinupo ni Jacob iti kasingin na ni Esau tak namaalan na ti bindisyon. Ni Esau iti naunang anak. Isuna iti aking kupwa iti dugday ka bindisyon. Ni ama na ni Esau kat lakay po na yan kat saan yung makakita. Hindi sinaludsog ni Isaac no sino ni Jacob kat kuna ni Jacob siya ni Esau. Kat ditapot din na indeklara ni Isaac iti doble nga bendisyon ni Jacob. Hindi sumangpag ni Esau na nagapungan na Jacob. Takbo alangan na ti bendisyon ginawa na. Ditapot din na amiris ni Isaac. Lino ko ng dayan ni Jacob. Kat kuna ni Isaac kini Esau nalpas kumatan na imbaga iti bendisyon kat saan kun na mabalin na mabawian. So tata, mabalin nga awan iti nangideklara ka iti bendisyon. Mabalin nga ni amam kat awan tin baga natin ka nga sa iti Diyos. Mabalin nga iti tattao nga dakin ka kat awan kadapada iti nangibaga no anya iti pagbalina no anya ti kunay iti Diyos may papankin ka. Mabalin nga iti tattao nga dakin ka kat awan kadapada iti nangibaga no kasano nga sikat at nasayaan nga bukal nga agrusin. No maminsan iti baga ng kabaliktaran asikat at ordinaryo lang nga tao saan ka nga nalaig awan ti amamong ong-ong. So ti unang arangidan
Ngayon sigurado ba ka din na inikat mo dagiti makapalis mo yung ibagay ni tao ka. Sakbay mo aklunan dagiti revision. Ikatampay dagiti negative, dagiti makapalis mo yung ibagay ni tao ka. Ibagay ka, ordinaryo wala ka tao. Ngayon ibagay ka, ideklara ka saan ka nga ordinaryo nga tao. Inaramid na kayo ni Diyos na kanaman lang anak, awan itikas kita, awan itikas fingerprint mo. Na isang sangayan ka nga tao, adaan ka, iti na isang sangayan ka itsura, nabalo ka, adaan ka, iti napatag na dara, dati ni royal blood, kagay ayos ka, nagiti upurak mo. Ibagakin ka, nabalo ka, na isang sangayan ka, kapag anak na ka, iti Diyos ka, mga lulang na gito, di ka may roxy, nagiti negatibo, nagiti makapalis mo yan, na ipagkata, kaya ka, inakulit yung paligay doon. Amen. So kakaipo, praise God, ituloy ko. Glory in the name of Jesus. Ako makalapad. Iti plano ni Diyos, iti diyan. Kasi man iti kunay ni Diyos, may mapanit ka. Idiyan ko iti Ephesians chapter 1 verse 3. So idikdeklarat na kayo iti sa Diyos. Sana ang sasauni diyan ko, ibang bagat naman niya iti kunay ni Diyos, abda ka na kayo mga kaslun. Kanang iti sa Diyos ng Magdal, iti panakakas iti kunay diyan ko. Blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. So wala na, have blessed us with all spiritual blessings. Have blessed us with all spiritual blessings. So nagitunan ka na tayo, nagiging amin na bless tayo. Iti so amin na kita iti na spiritual na minisyon. Ano ba naman inaamang ng tinaga? Amen. So amin, no, dati among mga spiritual na minisyon. Naitirin ka. Sinakpan mo na ba? Amen. Praise God. Amin na spiritual na bendisyon na aday dyan langit. Amin na spiritual na bendisyon na aday dyan langit. Kahit na itidan ka. Idiklara, iti kulay ni Diyos. So amin, kanya ka lang ang pagkuraman mo sa kayo. Amin. Aklo ng lahat. Naglaka, nagsimple. Iti may salaman na magsat at nagsimple. Hanggang magpari-parigan na may salaman. Iti Diyos kung dadan di pa na may salaman. Itaragin ng lahat aklo ng awatan. Lumabay ay ito na narami na pala ni Davis. Namin, saan mo ay naklon? Nanananay di sa Diyos. So may parin na ang kiniako Diyos na saan mo ay naklon mo di sa Diyos. Maadaan ka, hindi na nama. Tapos mo tinarawang, gandang ay, ng mga pamilya. Mangina nama ka, muanya di kunay di Diyos. May papantin ka. May mga sitwasyon ni Tiga. Yaman ng trahedya, panunutan na ito. Amin ko na spiritual na bendisyon na adai dyan langit na itudan ka. Wow! Nagmaya. So, saan ka na normal na tao? Well, saan ka na normal na tao? Amin ko na spiritual na bendisyon na adai ka. So, saan ka na normal na tao? Ngayon, saan ka abnormal na? Saan ka na normal? Gamit at daging kan, it is supernatural nga panakabalin iti Diyos. Glory. Mabalin mo na aramidon. Daging iban-ibanag na saan mo ang kayang aramidon iti buod mo. Asan mo ang kayang aramidon iti kadawyan na kasasaan. Kaputa, amin. Na amin na spiritual na bendisyon. At daging kan. So, adaan niya mo. Ako Diyos adaan niya mo. Ito mo niya mo. Sino kumain mo mabalin ng mga rapod iti plano mo kanya? Kung isipkarin mo, hindi na tayo gagawin yung puso. So, hanggang na rason, hanggang kapustahan na anak-adal, hanggang kapustahan na marami ng pamilya, nagsabi ko may kutong pa rin na ako, ako Diyos ang daan niya. Hindi yung spiritual na bendisyon. Amin na spiritual na bendisyon na atay dyan langit. So, amin na spiritual na bendisyon na atakin Kristo. Kaya atakin ka. Kaya may Kristo atakin ka. Kapag nagdagakin ni Kristo, ni Kristo atakin ka. Inawat ko ni Kristo as manubuti ng Islaman mo. No anyaman iti kayat mo kay waksin idya mo. Easy. Gaputan dati ka ni Kristo. Andiyan di kayat mo kay waksin idya mo. Andiyan di man bandadong kita. Easy. Gaputan mo. Na amin nga na espiritu na bendisyon na tayo. Mabalin na kanayon ka na mabubuhin mo na. Mabalin na kanayon na sumusunod kay hindi negatibo mapanunod. Mabalin na kanayon na umayin ka na panagpunto. Umayin ka na panagdana. Panagbarba. No among na ito ikataklunan na ito na ni Diyos. Amin na espiritual na bendisyon at daging ka. At daging ka di pa nakabalin na mga paksya. So easy na. Kapag daging ka ni Kristo. Amin na espiritual na bendisyon kaya pagdating ka.
Kapo dyan ang pasan na naramitan ni Kristo nga nakakuan ka. Ideklara, manipod iti sa uwi ni Diyos nga naisalakan ka. Sa kaplo ninyo paninigit. So ideklara, kapo dyan ang pasan na naramitan ni Kristo nga naagasan ka, nabindisyonan ka, nawayawayaan ka, kinadating ka, iti amin na kasapulang na may paay iti diyan. Kaya kaputadating ka, iti amin na kasapulang na may paay iti diyan, sikat at nabagnan ng tao. So agawin ka na nabagnan ng tao. Tinabagnan ka sa andalan, nagkaragin makikita, makikibis ka, nagkaputahan yung maguna, umubanti yung magbiya, kaya hindi man banag na makita, hindi ka nagpabante kayo, kaya hindi man banag na saan na makita, kaputa mo na faith, hindi pang-magic, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So, padaan ka di pang-magic, kaya hindi banag na saan mo pa na nakita, kaputa daan ka, hindi nalamay niya ako, inataan ka, dinalamat niya ako, kaputa inapunan mo, dahil ito yung napapumuri ni Diyos, dahil ito yung bindisyon ni Diyos, na iparangaran kaya ka. So, hindi na, amin na sa kulang na may pahay ni Diyos, kaya paayan kaya ka. Ideklara, at ibindisyon pa na kaaga si Tipaburo wayawayakin balini, kaya na ipaayan kaya ka. Amen? Ideklara, manipod iti sa uti Diyos, ang nabindisyonan ka, na adaan ikinasirig ka na itiwayan mo mga desisyon. Ideklara, ang nabindisyonan ka, na adaan iti kinapigsa, kinabiyad sa mga kaya na maunad ka itinapaw nga panagya. So ideklara, ang nabindisyonan ka, na adaan sa lakni, at inag-imbag na imay ni Diyos, imangitagdalan ka, kinitipamilya, akatlunan niyo kanina. So ideklara, ang nabindisyonan ka, na adaan ng promotion, at iamin na aramidan iti imam, at nabalini. Ideklara, ang nabindisyonan ka, na uray intong panawan iti bisin, at dagdulat ta iti umanay, na kanang akatlunan niyo kanina. So ideklara, ang nabindisyonan ka, na adaan iti puso anang asi, na imbag na nakam, kinapakumbaba na rin na. So ideklara, ang nabindisyonan ka, ang nawayawayaan ka, at daging ka iti ako na mabindisyon, at daging ka iti papo. Ang yaman na lunod, ang yaman na sakit, na aday iti pamilyam, ideklara ang maburak, babaan dyan ang pasel na naramidan ni Ako Jesus. Amen? Amen. So ideklara, ang nabindisyonan ka, at i Diyos mangaramid iti dalan, nga uray naman di makita nga dalan. Ideklara ka nabindisyonan ka, nga iti Diyos, mangaramid ti pamuspusan, uray naman di makita nga pamuspusan. Nga uray itong katangaan iti rigat, iti Diyos mangikabi iti dalan na mabalin na paglisya, tapos pagbalik niya, akakunan niyo manilita. Amen. Praise God. So ideklara, ang nabindisyonan ka, ang maunad ka, itinapawag na palagya. Ideklara ka nabindisyonan ka, na naan-anay, na adaan ka, iti naan-anay na kinapigsa, iti matang iti Diyos. So ideklara, ang nabindisyonan ka, na awan iti makaisina king ka iti ayat ni Diyos. Uray iti rigat, uray iti kinakirang, iti bisin, iti kinalamo-lamo, iti kinaawan, iti di-awan. Ideklara, na awan iti makaisina king ka iti ayat ni Diyos. Ideklara, ang nabindisyonan ka. Amen? Ang nabindisyonan ka. Ideklara, ang nabindisyonan ka, na adaan iti panakabalin, adaan iti kinasirig, nabindisyonan ka, na awan iti makarabsot kin ka, iti ima, iti Diyos. So nabindisyonan ka. Ideklara, nga iti Diyos, binilang na amin, nagitibugmutad na muna nga saan na matna, biguray na sa saan na matna. Ideklara, nga ti panagsanit ka, agpat naglaki, nga tiran upang paumay, itiyag sapa. Ideklara, na awan iti makarabsot kin ka, iti ima, iti Diyos. Ideklara, nga iti Diyos, katadangan ka na yun, kaya pagdakat ibiyahe, iti Diyos adan ka. Rumal ka iti church, iti Diyos adan ka. Pagdakat iti church, iti Diyos adan ka. Sa dito ka ramido, ideklara, no anya iti kuna, iti Diyos kita. Saan ko nga ideklara, kada kayo, no anya iti kunkunang kuno, anya iti panunod kuno, ti rason na ito, ikano kuno, narakuan ka kapanunutan, no di ka ibagbagat kada kayo, no anya iti kuna, iti Diyos kada kayo. So ideklara, na nabindisyonan ka. In Jesus' name. At makulo ninyo rin ako na iman. Amen. Amen. So sigurado ka, na inakulan mo, dahil ka sa Diyos. Mabalin, na itakal mo rin sa natrampakan tayo ni Apo ni Diego. Praise God. Hallelujah. Sige, ipakita mo ka sa natrampakan ni Apo Diyos. Kung kasalo mo inakulan mo, gusto lang. Sige, pakita mo ni Apo Diyos. Praise God ka. Hallelujah.
Yaman ang tayo sa lakan ako. Yaman ang pinakawan ako. Yaman ang pinagasan ako. Yaman ang pinayawayan ako. Yaman ang pinindisyon ako. Yaman ang Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon ng Ako Diyos ang yaman ng kalabindisyon na nakadaan sa mga kinasilip ka rin ang namin. Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon. Lord Jesus, ang yaman ng kalabindisyon na nakadaan sa laki. Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon ng nakadaan sa laki. Kaya tinagimbag na imang nagidandaan. Kaya tinagimbag na imang nagidandaan. Lord Jesus, ang yaman ng kalabindisyon na nakadaan promotion. Lord Jesus, ang yaman ang palabindisyon na nakadaan promotion. Kaya hindi amin naramitan ng imang pagpagiging ng imang. Ako Diyos ang yaman ang kalabindisyon na naman. Nauray itong panahon ni Ibisi na datulat at yung manayaan. Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon na nauray itong panahon ni Ibisi na daw manayaan. Ako Diyos ang yaman ang kalabindisyon na naman. Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon na naman. Nadaan iti naragsak na puso. Nadaan na naragsak ng puso. Natal na panunod. Natal na panunod. Natal na ngarik na. Natal na ngarik na. Kenkan ka na yung nabalingin. Kenkan ka na yung nabalingin. Yes. Ako Diyos ang yaman ang kalabindisyon na naman. Apo Diyos sa yaman ang palabindisyon na naman. Nadaan mo waya-waya. Nadaan waya-waya. Kaya anyaman na nunod. Kinanaman yung lulod. Anyaman na sakit. Anyaman na sakit. Dahil hindi mo pamilya. Ay dati yung pamilya. Kaya maduprak. Kaya maduprak. Kapag yun ang pasan na naramitan ni Kristo. O yan ang pasan ng naramitan ni Kristo. Ako Diyos ang yaman na. Apo Diyos sa yaman. Kasi kami kayo yung bagan ni amin. Kasi kati kayo imbagan ti amin. Awan kinidamas kita. Awan tinapas kita. Saan nga marupod di kinimbag. Saan ka marupot ti kinaimbag? Kaya tatuya ako Diyos. Kita to ya Diyos. Manginanamakin ka. Pangina na maakin ka. Kapag tabinindisyon na naman. Kapag tabinisyo na naman. Pinagpulos na ko ni Espiritu. Yung plus na ko ti Spirit. Saan ako nagbibigyan ni Kinuro. Saan ako nagbibigyan ti Bukong. Lutikot si Kaya ni Masurot kanya. Yes, Yes, Lord. Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pwede tayo ka. Daydayan ka. Sikat iba'y parbal, mawawag itidayo sa hindi natanong. Sikat na ang mawag tidi tayo. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise God. Trambaho ko. Kapag nalilig ko na ay ibindisyon. Yes. Sabi ka na sa pinati. At dalimitan na. Ibindisyon. Kapag di pa nakabalin na ng mga iurnos. Hindi pagturuan. Itiyak mo. Ibindisyon. Kapag di pa nakabalin na ng mga iurnos. Itintiro ng biyak mo. Itintiro ng pamilya. Glory in the name of Jesus. Igkas mo. Magyaman mo yung mga. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Jesus. Glory, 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 glory. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord God Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord.
mga ganyan. Yes, Lord. Ako Diyos mga